Hmm. Big yun. Kita ang tulig. Hindi ka siya. Ayan. Ito yung order ko. Palinis ng ano. Pinagtong lang. Abangan nyo ito sa next vlog ko, guys. Next vlog. So, ayan. Ano siya? Ay, ganda ng kulay. Ang ganda na girl. Guys, palpak yung aking nabiling sukat. Palpak yung sukat niya. 100 lang pala, 100 by 160 ang in-order ko. Yung sukat pala ng bintana is 120. Kaya mali. Palpak. Yan ang epekto ng sale. Nagmamadali. So, yan. Bitin tuloy siya. Ganyan na lang. Ayan, nakamit na siya. Ayan. Guys, natapos na rin, na-install na, nalagay na, ayan. So, ito lang talaga ang problema, guys, kasi bitin. Mali yung pag-order ko, dapat 120 by 160 ang in-order ko. Ang nilagay ko doon is 100 by 160, so mali. Sinukat ko na to, guys, mali lang pagpindot ko doon sa, doon sa cart. Mali lang talaga. So, yan yung nabudol ko sa 11-11 sa Shopee para din ako magpapalit-palit ng cortina, guys, kasi ayan, palagi nagpapalit, wala na akong cortina. So ayan yung pinili ko para din hindi masyadong maliwanag dito sa kwarto umaga, lalo paggising namin sobrang liwanag pag cortina yung ito naman pwede namin tong ma-adjustan, diba? So ito yung hila natin. So, try na natin siya. Ang ganda niya, guys. Brown yung pinili ko para medyo madilim-dilim talaga. Tsaka, hindi siya, madumi. Kasi madumi dito, guys. Maraming alikabok. Ayan. Diba? Ganda. Lahilahin lang natin to. Ang nabodol ko sa 11-11. So, yan lang, guys. Pag matulog kami, ganyan lang. Oh, diba? Pag, buksan lang konti. Tapos, yung bintana namin, guys, bukas na yun palagi. So, hindi ko na yan siya isasara. Ito lang ang isasara ko. Ayan. Tsaka, dito lang ako magbubukas. Ayan, para, maganda siya sa kwarto. Aliwalas, tingnan. So, ayan, guys. Ang nabudol ko sa 11-11. So, ayan lang, guys. Thank you for watching.